Uh, ang init naman dito. Wala man lang duman na sasakyan. Kanina pa ako dito. Ang init. Grabe. Diyos ko, hold upper pa ata itong lumapit sa akin. Wala na nga akong pera. Hold upin pa ako. Hoy, pare. Hindi ako hold upper, no? Tsaka, alam kong wala kang pera, kagaya ko. Ba't mo alam na wala akong pera? Tsaka ba't mo alam yung iniisip ko? Tignan mo. Hindi nagkakalo yung itsura natin. Yan yung mukha nung walang pera. Kaya alam ko, wala kang pera. Hindi nagkakalayo. Tingnan yung itsura mo, oh. Mukhang exotic. Aba. Kung mga panglait ka, wagas. Kung ako exotic, ano ka? Hoy, ako yung bukod tanging iniingatan nila. Paanong hindi ingatan yan? Mas masahol pa sa exotic. Anong mas masahol pang sinasabi mo? Kung ako exotic, ikaw naman endangered species. Bleh. Bakit ka ba nandito? Ako yung nauna dito, ha? Bakit? Pag-aari mo ba to? Bawal ba sumilong dito? Bakit? May sinabi ba akong akin to? Yun naman pala eh. Akala mo kung sino ka, hindi mo ako masisindak. Lahi yata to ng Tres Bonifacio at tapang na tao. At tapang at tao. Baka andas ni Saya ka mo. Pasalamat ka. Dayo ako dito. Kung hindi, naku! Kundi ano? Carbon Lodi. Wala. Ba't may sinabi ba ako? Takasan ka ba? Bakit ka napadpad dito? Lagi kasi akong pinapalayas sa inupahan ko. Kaya kung saan-saan ako nakakarating at napapadpad. Eh, bakit hindi ka mauwi sa lugar nyo? Nako, takot akong sumakay uli ng eroplano pag uwi ko. Ha? Takot? Sa tanda mong yan? Takot ka pa sumakay ng aeroplano? Bakit naman? Kasi, sabi ng konduktor na babae sa eroplano, manatili lang daw kami sa mga upuan namin. Dahil makakaranas daw ng emergency. Kasi maraming ambulance. Ha? Ambulance? Paano makakit sa air ambulansya? Aba, malay ko ba? Yun ang sabi ng konduktora eh. Nasa taas, eroplano, tapos may ambulance. Ah, alam ko na. Baka turbulence. Yung parang bako-bako yung dinadaanan nyo. Oo, yun nga. Ambulance, turbulence. Basta, parehas din yun. May lan sa dulo. Ambulance, turbulence. Di ba pareho? Tapos, nainis na naman ako sa konduktora ng eroplano. Oh, bakit na naman? Paano? Ang sabi niya, manatili lang daw kami nakaupo. Dahil papasok na kami sa ITCZ. Oh, dapat sinunod mo yun. Hindi eh. Nagulat lahat ng pasahero nang bigla akong nagtatalon at pumalakpak sa tuwa. Eh, bakit ka naman kasi natuwa nung sinabing ganoon? Paano? Sabi ko, tamang-tama dahil bibili ako ng pasalubong ko doon. Kaya tuwang-tuwa ako. Bibili ng pasulubong? Bakit? Anong akala mo sa ITCZ? ITCZ? Di ba? Intertropical Convenience Zone? Di ba tama naman ako? Patay na. Mali yun. ITCZ, ibig sabihin nun, Intertropical Convergence Zone. Ganon? Di ba pares lang din yon? May intertropical? Ay nako, magbaro ka na lang pauwi sa inyo. Ayoko nga. Bakit naman? Paano? Ang daming tanong ng kapitan noon sa akin. Bakit? Ano yung mga tanong niya? Ang sabi niya, ilan ang angkla ng barko? Ang sagot ko, 2 kapitan. Yon, ang galing, nakachamba ka ah. Tapos, ang sabi niya, kung maalon ang harap ng barko, anong gagawin mo? Ang sagot ko, ibababa ko ang angkla sa harap. Yon, ang galing, nakachamba ka ulit. Tapos, sabi niya uli, paano naman kung maalon sa likod ng barko? Ang sagot ko, ibababa ang angkla sa likod. Ang galing mo talaga, tumamba ka sa sagot mo ah. Hoy, hindi tsambang mga yon. Ay, hindi ba? Tapos, bigla na naman niyang tinanong, paano kung maalon na naman sa bandang tagiliran? Wala na akong maisip. Kaya ang sinabi ko, ibababa ko yung pangatlong angkla. Ha? Pangatlo?
Bigla ba naman akong sinigawan? Ang sabi niya, ang dami ko daw angkla. Ano naman sinagot mo? Hindi sinagot ko din siya. Sabi ko, ang dami mong tanong, kaya ayaw ko nang sumakay ng barko. Paano ka pa makakawin yan sa inyo pag ganyan? Bahala na. Oh, pag ganyan ka makatitig. Kung gusto mo, ampunin mo na lang ako. Kung ako nga nakikitira lang, tapos ampunin pa kita, diyan ka na nga. Che, madapa ka sana. Ko. Bakla pala ng loko. Buti nga sa'yo.